Welcome back to our channel. Today, magluluto tayo ng bacon and mushroom carbonara. Lulutuin muna natin ang pasta. Yung simpleng spaghetti pasta lang ang gamit ko. Pero, pwede rin yung flat spaghetti. Next, hiwain natin ang bacon ng ganito. Kapag ipiprito na natin ang bacon, huwag na natin lagyan ng mantika kasi kusa na siyang magmamantika. Kapag ganito na ang bacon, medyo crispy na, pwede na natin patayin ang apoy. Ito ang ating mga ingredients: onion, garlic, shredded cheese, sliced mushroom, all-purpose cream, evaporated milk, fried bacon, 3 tablespoons Parmesan cheese, optional lang naman to, 1/8 cup butter, at cooked pasta. Let us start! Kapag medyo mainit na ang ating pan, pwede na natin ilagay ang butter. Tutunawin natin ang butter. Mahinang apoy lang dapat kasi mabilis masunog ang butter. Kapag melted na, isautay na natin ang onion and garlic. Ilagay na din natin ang mushroom. Maglalagay tayo ng 1 cup water, tsaka natin titimplahan ng paminta. Maglalagay din ako ng beef cubes para malasa yung sauce natin. Kapag natunaw na ang cubes, pwede na natin ilagay ang evaporated milk. Ilagay na din natin ang all-purpose cream. At ang bacon. Magtira tayo ng konting bacon para sa toppings natin mamaya. Ilalagay ko na din ang cheese at parmesan. Ito yung magiging pampaalat imbis na salt, para dagdag lasa na din at maging mas creamy ang ating sauce. Takpan natin at pakuluin hanggang lumapot ang ating sauce. Pwede na din natin tikman kung okay na ang alat. Kung medyo natatabangan ka pa, pwede ka pa magdagdag ng shredded cheese or parmesan cheese. Okay, ready na ang ating sauce. Ihahalo na natin siya sa ating cooked pasta.
subukan mo gawin ang recipe na to o ang mga previous recipes namin, pwede mo isend ang video o picture ng gawa mo sa aming email address or Facebook account para maisama namin kayo sa mga future videos namin. Don't forget to like and subscribe to our channel. You can also click the bell button so that you'll get notified whenever we post new videos. Thank you!